Ben? Namon. Mon ka ng mon eh. Mon ka ng mon. Wala mo sila kalabas sa par. Buat-buatnya, lihat lu pasti ini lah. Mamaya na lang ako sa labas. Hindi ko natin. Hindi kami
Salad. Apple salad. Fruit salad. Macaroni salad. Pili na po kayo. Kaya bagyo po ulit. Salad. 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 Pili na po kayo. Walis, sir, walis. Salad. Kaya bagyo po ulit, sir. Salad. Macaroni salad. Kaya walis. Salad. Walis, sir, walis. Fruit salad. Kaya walis. Macaroni salad. Kayo. Kaya bagyo po ulit. Yaman. Ito. Kaya walis. Salad. Kaya bagyo po ulit, Fruit sir. salad. Fruit salad. Macaroni salad. Pili na po kayo. Coco salad. Fruit salad. Macaroni salad. Salad. Coco salad. Coco salad. Lahat yan ng may itim. Lahat yan may itim. Ayun, walang brown yung isang ano.
may sasakyan pare. Ano na yung palengke, magpapadeliver. Kamu ay tayo yung ganit. Sige, sabi yung ganit pa. Diyan pa ako na may bandera. Ayaw ka na rin naman ang kapipilihan pag sa presyo ay alam din natin 50, timba natin 50, pagkito natin 50, paso natin 50, despad natin 50, paragala natin 50, basket natin 50.
Pero kung galing na, madyan ibig ko. Yung ano, matapos. Saka ilang isang bago. Diba, mga program. Tama mga kalukulok yan, yun nila ako pala di pa ako. Dito ko mo dito na dito na walang bawon yun sa